Good morning. Breakfast, guys. Corned beef, spam, egg, and yung kagabi inulam ko. Ito mamaya ulamin ko din. Kaso green juice. Mangga? Talaga? Pangit pala yung ganitong brand daddy. Choice. Ayan. Green juice lang ako, guys. Spinach. Cucumber. And mangga na maasim daw, sabi ni Chris. Lagyan ko na lang honey pag maasim. Ayan. Hindi daw kaya maglagyan kahit nagpukulubot na? Hindi, di lang ata matamis yung ano niya. Wow! Oy! Sige na, akin ka na. Busin mo na yun, dali na. Ano yun, di? So, ito yung green juice natin ngayon, guys. May mangga and orange yung ginamit ko. Hindi lemon or lime. Isang buong orange. Kasi maasim daw yung mangga, sabi ni Chris. Tapos, spinach and cucumber. Half ng cucumber. Then, frozen banana again. Isa. Tapos, ice. And, wala na akong Yakult. Kaya, milk. Lalagay ko. Fat free. Finish. Yums. Yan, para kay auntie. Itong half. Wanna taste it? Look at how many cubes it has! Yo. Dinid mo. So, ano ugali? Dinid mo ako. Yan, breakfast natin. Good morning, guys. Sabi ng anak ko, ang laki daw ng eyebrows ko. Kagabi. So, ayan. Ayan na siya kinabukasan. Gilamos ako hanggang dito lang kahapon. Ayan lang. Yun o, hindi. May, Yes. ano mo ng kilos? Maasim yan, laki. Hindi mo magugustuhan. Kinakain ko to dati, di ba? Okay, dati mo na. Balata mo na. Huwag mo. Dating tunog na ba? Ay, hindi pa. Matigas pa eh. Ito yung pwede. Bumili ka na hindi pa hinog. So, ayun nga. Ayan. Mag-fade naman yan, guys. Once na natuklap yan, matitira dyan is 30% na lang ng kulay. So, very natural lang yun. Ano dyan? Matitira niya dyan. Matitira. Very natural looking lang. Ayan. Tapos mag-ano tayo. Mag-edit na tayo ng vlog. Kasi, i-check ko pala yung ano, yung nakita nila Daya na store na pinapahanap ko kasi sila na malilipatan namin. Kasi gusto ko sa baba na lang. Pero along Taft Avenue pa rin. Sa baba lang. Yung hindi na namin i-akit yung mga stocks. Kasi nahihirapan. Tapos pag madami din na i-deliver, ibababa na naman. So, gusto namin nasa baba lang. So, may nakita sila kahapon. Ito lang, tawid lang din ng ano, ng pure gold. Pero kabilang side naman. Right side ulit. So, same hilera. Siguro mga ilang meters away lang. So, yun. Anyway, let's drink our juice. Yummers. Ang ayoko lang dito is may pulp. Yun o. Ganda sana yung pinong-pino. Kaya gusto ko rin bumili ng Nutri-Bullet ba yun? Or wala kung anong tawag doon. Basta yung wala ng pulp. Yan o. Kasi minsan naiwan yung mga pulp eh. Eh diba nandun yung nutrients din. Nakakaloka si Tom-Tom. Kailangan ng babae nito na Tom-Tom. Si Pok na tinaharas niya. Hello guys, tanghaling tapat. Nandito kami sa Fitness First. Nagyaya si Daddy kasi wow, nakita daw niya yung progress. Yung bukol-bukol sa likod niya. Crabs. I have crabs. Pawisan ka? Pinagpawisan ka sa pagdadrive ko? Oh? Kulang na kulang saan? Napapaapak siya sa preno din eh. Ako nag-drive kasi mapunta rito eh. Pinagpawisan.
sabi ko sa kanya eh, kailangan matuto ako kasi pagka emergency na wala siya, tatawag ako ng ibang tao na mag-drive siya. So, ayun. Sige, ito na. Tara. Oh, lukot na naman yung phone ko. Ay, yung, camera. Hello. Morning. Hello. Wala pa tao. Usually pag talaga weekend wala naman masyadong tao. Go, Daddy. Kaya salit-salita kami dyan, guys. Kaso ako nakakaya ko is 20 lang. After niya, pahinga siya ng 1 minute or hanggang matapos yung reps ko. Oh, you make a bot. Pumor. Oh, ikot tayo. Let's see how she does it. Huh. That's enough. Kaya pa? Bilis. Ilang reps lang? Ah. Ilang reps yun? Ilang reps? 12. Lunch tayo, guys. Tapos na kayo mag-gym. Dito lang kami sa supermarket. May mga kainan dito sa gilid. We have lechon for daddy. Putok-batok. Tapos mag-gym, no? Nagputok-batok. Tuna sisig sa akin. And then shrimp wonton. That's it. We're here, guys, sa supermarket. Live in supermarket Philippines. Bumili kami nitong Ang cute, oh. Ito lang ginagawa namin mga baso. Nagkabasagan ng mga baso namin, eh. Tapos yung sa dipping, ano ba yun? Yung Tostitos. Tostitos. Pero ito maganda rin kasi mataas. Anyway, bumili ako ng tamarind paste. Kasi nga di ako makagawa ng papaya salad. Kasi kailangan pang tamarind paste, crab paste. Tinahanap ko crab paste. Meron lang ako dun yung fish sauce. What is that, my dear? Extra hot. Di pa nga natin ubos yung natin dun eh. Tsaka ito kaya, try ko na lang to. Chili powder India. Or yung sili na lang. Yun na lang. But this is extra hot. Ayoko nung may vinegar. Hindi yung vinegar. That's Ayan, oh. sriracha. Distilled vinegar, meron siya. This is sriracha. Gusto ko yung sa Wendy's. Yun mo yung nila doon, chili sauce nila doon. Yun ang masarap. Hindi yung Tabasco. Ayoko nung maasim na What is this? Abalone. Salted yellow bean. No. Crab paste. Ang hanap ko. Magpakita ka crab paste. Ginger. Sa sushi. Hindi naman nagsusushi eh. Tom yum paste. Sa parang sinigang. Wala, yun lang. Ay, chili paste ito. Ato, shrimp paste. Yan, sapatos hanap ko eh. Ito na lang, shrimp paste. Pag walang crab paste, ito na lang si shrimp paste. Grabe naman, mahal. 198. My gosh. Wala bang maliit na ito? Hindi naman ako araw-araw gagawa eh.
daming mga ano dito guys. So mga paste na basil, ginger, coriander, galangan or galanggal. Nagbabasa ko to sa ano, sa mga Thai recipe. Garlic, lemongrass, diba? Yung holy basil, ano daw, ano yun? Na-curious ako dun eh. Yung holy basil nila. Itong kaffir, saan ba to ginagamit? Sa tom yum ata to. Parang lemon, ano, lemon leaves. Yung ginamit ko na curry guys, ayan o, Java curry. So meron dito sa ano, by House Foods. Meron dito sa SM. Ayan. Ito mas masarap daw to eh. May nag-ano neto, may nag-comments na ito daw ginagamit niya. Apple and honey. Pero di ko pa natatry. So dito lang sa SM guys. Gusto nyo. Ito na try ko na din to. Masarap. Lahat na naman curry masarap. Basta maanghang. Chunky. Ano na naman na. Na-try mo na to? Uy, yupi dati. Chunky corn tuna. Hindi mo pa nata namin to. Sardinas yung ano, hinahanap ko. Sardinas! Where are you? Ayun, ayun. Ang rose bowl. Kuha ka 6. Ang yaka. Utos ko, kilos ko. Oops. Okay na yun. Halo mo ng bone na. Uy, yun yan. Kumuha rin ako ng Nestle cream kasi ginagamit niya ate sa mga recipe niya. Sobrang sarap ng mga creamy niyang ano, Hokkaido. niluluto. Ayoko kadiri yan. Sarap mo ng Hokkaido. Ang lansa ah. Eto guys, yung mga ginagamit namin baso. Nakakatuwa. Meron pa tayo niyan doon dati. Ito, tangi, Snickers. Original. Ay, grabe, umulan na naman, oh. Expected naman yan ngayon, guys, kasi may paparating na bagyo na naman. Ayun, pauwi na kami. Pero daan muna ako sa store, daddy. Titingnan